moment before. Okay guys, good morning sa tanan. Ano yan sa ring of the floor. Natin ito interviewon kay kining tawhan na grabe. Grabe kapasingot. Grabe lawas. Wow. Sabi guys. Yes. Round of one. Ay sir. Hey, Grabe ka. Lagun sa ka sir, nagsusay mo kamusta murag naman na kay kalaban niya. nagkuha ko sa umaabot nga ensayo sa akong fight. Kasi may pangalan mo sir. Grabe. Kahit aglawas mo sir, pildi sing kontra ni ba? Si Manny. Ito ang katawan to, katawan ng bakal. Okay ni siya guys, no? Si Bonnie siya nga ang pangalan niya guys. Manny Pinadlang. Ang gabi ang kontra mo no Manny Pacquiao. Ang kontra sa Thailander. Thailander na siya. Ya, ada pinilaw ni mong kakontra para masugdan na to ba? Pwede sa ako burkiri ninyo. Pwede mo video call ato karon kay mas Pilipinas yang kalaban sa Thailand. Okay guys, ato na tawag guys. Kam naraman diri guys. Thailander. Ako na gitawagan ko ni pa sir, kay nara mong kakontra sir. Awara na okay ra kaning lawas sa bonay ka kontra mo. No Manny Pacquiao. Saan? Mukamang Mukamang ni siya sir. No. Dekado gini sir. Oh, ikaw na sir. Ako lagi ensayo kung maayo kay akong kontra tuyo kay ni. Ako mo pa sir. Nya. Kamu sing di kakakuan pusing ako. Agak di kay mo sugay mo pitik-pitik ko. Ganina na ako naghago karon preparasyon ni para sa umaabot na fight. Ay maabot pa. Pero karon Kay mo pagkay mo sir. ha? Ready na siya sir. Hey. With his trainer, Freddie Roach, wearing red, official weight 145, 3/4 pounds. His professional record, 50 victories, including 38 knockouts, with 3 defeats and 2 draws. From Kayumba, Sarangani Province, the former flyweight world champion, former super bantamweight world champion, former featherweight world champion, former super featherweight world champion, former lightweight world champion, former